1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, arak. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, arak. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, arak, arak, arak. Around the clock tonight. Datagaman boy, di takasaran. Tas kalamanin mawawawan. Already kamit na imbitaran. Napangkalata na kiininuman. Agar-arak kalatamanin boy, around the clock tonight. Pinugyaramon boy, iti uminom. Keti agpulutan, paspasamon. Sikapay get din, iti tanggeron. Kas-klasi kamiten, tir pa inom. Agar-arak kalatamanin boy, around the clock tonight. Yeah! Ay mayatin boy at tatama mon. Tamayat manen tagarakgak mon. Si kamalen di kalaingan ng runano in Inglisan. Keno iti babay si kamanen iti number 1. Kasat nungay boy na bardekan. Agiwer-diwer matapalag nan dagita matam na pungayen. Kasobra aman taaraken. Ay iturog mong tulad tagataman ng dita nagtugawam. Yeah! Datagamanin boy di takasaran. Kaslamanen mawawawan. Uray di kamet na imbitaran. Kapangkalata na kiininuman. Agar-arak kalatamanin boy, around the clock tonight. Yeah! Oh, di ba mga katubo? Marami na namang makaka-relate dyan. Oh, lalo yung mga kasalan kasi pagkatapos ng lunch, yan, inuman na yan. Oh, di ba? Pag nag-umpisa ang inuman yan sa alauna, ayan, diretso na yan, diretso hanggang gabi. Kaya 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, arak. Tapos 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, arak. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, arak, agar-arak. Around the clock tonight. Marami kong kilalang ganyan na kagaya ko. Meron din yung mga kan, mahilig maki lang, maki inom, maki arak. Kahit hindi naman invited. Oh, kagaya ko. Pag may kasalan dyan, kahit hindi ako invited, pupunta ako. Oh, pero nagdadamage din ako ha. Mahirap noon kung maki lang tayo. Maki inom lang. Oh. Di ba mga katupo? So, please like, comment, and share para maganahan naman akong gagawa ng kanta ulit sa susunod. Sana ma-break niya yung share ng Itagay Mon Boy. Daming nag-share doon. Talagang daming nakarelate. Pati naman dito sa sa arak around the clock. Maraming makaka-relate dito kasi totoo naman talaga. Totoo naman talaga mga katupo na maraming nag-aarak around the clock. 1 to 12. Sarap, diba? Thank you for watching, katops. Paki-share nyo para naman tamaan ng mga lintik na kagaya ko. Paki-share nyo, katops, para ma-inspire naman ako. Para palagi naman akong inspired na gawa ng kung ano-anong kalokohang kanta. Thank you for watching.